kuane. Teh, wede. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa bihi nasta'in wa 'alaihi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa isa sa mga park sa Taif. Ito po ay papunta ng Al-Hada, papunta ng Makkah. At kapag naman ito ay pababa, ito ay pababa sa lungsod mismo ng Taif. At alhamdulillah dito, gaya na sabi natin na mga ganitong oras ay malamig po dito sa Taif. Kaya alhamdulillah, malamig na gabi sa inyo lahat. Okay, ngayong gabi po ang ating pag-usapan ay ang tamang pakikitungo sa iyong kaibigan at iyong kapatid. Lahat tayo ay mayroong mga kaibigan, may mga kapatid sa pananampalataya. Hindi tayo pwede mabuhay na wala tayong kaibigan. Kahit saan tayo pumunta na lugar, may mga kaibigan tayo. Minsan ibang lahi, minsan ibang mga tribo. Marami tayong mga tinatawag na kaibigan. Saan man tayo pumunta, may mga kaibigan tayo. So ano ba yung tamang pakikitungo sa tinatawag na sa ating kaibigan, sa ating kapatid? Okay. So ang pinakauna ay yung tinatawag na nararapat na kapag tayo ay makikipagkaibigan, kapag tayo ay pipili ng kapatid natin sa pananampalataya, ay yung unang-una ay yung tayo ay makikipagkaibigan bilang ikhlas o taus puso kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito po ang pinakauna. Bakit kailangan natin ang tinatawag na ikhlas o para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kasi minsan may mga tao na nakikipagkaibigan pero ang hangarin niya ay yung tinatawag na makabundong bagay o kaya ay minsan merong tinatawag na self interest na ano niya. Kaya minsan kapag hindi niya nakuha yung ano niya, yung kagustuhan niya doon, ay hindi na siya makipagkaibigan. Ganun din kapag tumulong tayo sa ating kapatid o kaibigan na hindi para kay Allah, parang naghihintay tayo ng kapalit sa tao, kaya ang pakikipagkaibigan na hindi para kay Allah, hindi siya magtatagumpay. Kaya minsan, sa oras ng pangangailangan, makikita mo lang kung sino ang nasa tabi mo. Yung mga tao na nakipagkaibigan sa iyo para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na rajulani tahabba fillah, kasama sa pasisilungin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghukom, sa araw na wala nang masisilungan maliban sa silungan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sila na dalawang magkaibigan, dalawang magkapatid na sila ay nagkita para kay Allah, para sa kinalulugod ng Allah, at sila ay nagpaalam sa bawat isa, naghiwalay ng para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o kinalulugod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito ang tunay na pakikipagkaibigan. Bakit mahalaga yung pakikipagkaibigan na para kay Allah? Nabanggit sa isa sa hadith ni Imam Muslim na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ikinwento niya. Merong isang kwento na isang lalaki na siya ay naglakbay papunta sa isang barangay, isang lugar malayo sa kanyang lugar. At ang anghel, ang ibang riwaya ay si Anghel Jibril ay pumunta sa taong ito. Sinalubong niya ang taong ito at tinanong niya. At sinabi niya na saan ka pupunta? Sinabi niya na ako'y pupunta sa isa kabilang barangay para bisitahin ko ang aking kapatid. At sinabi ng anghel na ito na wala bang ibang dahilan? Wala ba kayong mga transaksyon? Wala ba kayong ibang ano? Sabi niya wala, maliban sa siya ay kapatid ko sa Islam at siya ay bibisitahin ko. At siya, pinapasabi sa kanya ng anghel na ito na sinabi daw ng Allah. Pinapasabi sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunay na ikaw ay minamahal at nalulugod sa iyo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sa iyong pagmamahal sa iyong kapatid. So ang pinakauna dapat tayo makipagkaibigan, tayo ay kumili ng mga kapatid sa pananampalataya nang ito ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi kapag para kay Allah, wala tayong kapalit na hinihintay, wala tayong ibang interest kundi para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang tunay na makukuha natin una-una, yung gantimpala ng pagkakapatiran. At yung tinatawag na ganong klaseng pakikipagkaibigan din, yun ang nagtatagal, yun ang tunay na pakikipagkaibigan. Ganon din na pangalawa ay ang mabuting pakikitungo sa iyong kapatid. Mabuting pakikitungo sa iyong kapatid. Minsan kasi, dapat maano natin yung pakikipagkaibigan. Ang pakikipagkaibigan kasi, kapag kaibigan mo yan,
mayaman, mahirap, walang katungkulan, may katungkulan, ay dapat mong pakitunguhan yan na mabuti pakikitungo. Merong iba, nakapagmayaman ay talaga naman, mashallah, pag bumisita ang kanyang kaibigan na mayaman, ay iba't ibang klase ang ipapakain. Meron naman, nakapag yung mga may hirap na kaibigan niya, ang ano lang, ipapakain lang niya ay tubig o ano bang mga biskuit o mga pagkain. Magkaiba minsan. So, hindi po maganda yun. Dapat ay pakitunguhan natin ng ating kaibigan, mayaman man sila, mahirap man sila, minsan ay nakapag-aral, hindi nakapag-aral, nang pantay sila. Maging makatarungan tayo sa pakikitungo sa ating mga kaibigan, yung tinatawag na pakitunguhan natin sila sa pinakamainam na pakikitungo. Kabilang sa mabuting pakikitungo ay yung tinatawag na may limitasyon yung pagbibiro, hindi yung alam mo na nasasaktan na ang kapatid mo, yung kaibigan mo sa yung mga biro ay hindi mo na iniiwasan ang bagay na yun. Minsan yun ang nagiging dahilan ng away ng magkakapatid, dahil minsan yung hindi napipigilan ng tao, nagbibiro siya kahit alam niya na masakit na. Hindi po pwede yun. Dapat meron tayong limitasyon. Alamin natin yung mga bagay na masasaktan doon ng kapatid natin. Nabanggit nga sa hadith na parang naulit natin yung dati na nasabi ko sa inyo na kung ang isang bagay ay masakit sa iyo, ay masakit ito sa kapatid mo. Sabi nga na matatanda, kurutin mo ang sarili mo, kung masakit ito, ay masakit ito sa iba. So dapat ay ang tinatawag na ang mabuting pakikitungo ay yun ang tinatawag na pinaka-basic na doon. Kung mabuti sa kapatid mo, ay mabuti sa iyo. Kung hindi mabuti sa kapatid mo, o hindi mabuti sa sarili mo, hindi ito mabuti sa iyong sarili. Sa kanya rin, hindi rin ito mabuti. So dapat, pakitunguhan natin sila. Yung pagbibiro, mayroong limitasyon. Yung tinatawag na pamamaraan ng pakikitungo, lahat yan ay dapat na, ano yan, sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni Imam at-Tirmidhi, na yung sa hadith na itakila haythu ma kunt, at sinabi na dito na wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, pakitunguhan mo ang mga tao sa pinakamainam na pakikitungo. Kung tayo nga inutusan tayo na makitungo na mabuti sa mga hayop, paano pa kaya yung mga tao, paano pa kaya yung kaibigan natin? So narapat lamang po na maging maganda ang pakikitungo natin sa ating kapatid. Okay, kabilang din sa dapat na pakikitungo sa kapatid ay pumili tayo ng tamang kaibigan, yung mga mabubuting kaibigan. Kasi napakalaking epekto ng pagpili sa kaibigan. Kapag kaibigan mo ay masamang tao, ay minsan nakaka-apekto ito sa tao. Kung naalala nyo sa mga bata, mga batang lalaki, nung pag maliliit tayo, makikita natin, marami na hindi marunong magsigarilyo, natuto magsigarilyo dahil sa kanyang kaibigan. Hindi marunong mag-drugs, pero natuto mag-drugs dahil sa kanyang kaibigan. Hindi marunong magnakaw, natuto magnakaw dahil sa kanyang kaibigan. So ang kaibigan ay napakalaki ang epekto nito sa buhay ng isang tao. Kaya ang pinakadapat na gawin ng isang tao ay pumili siya ng tamang kaibigan niya. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni Imam at-Tirmidhi, na ar-rajulu ala dini khalilihi falyandur ahadukum man yukhalilu. Sinabi sa hadith na ang isang tao ay nakadepende ang kanyang pananampalataya, ang kanyang relihiyon, ang kanyang gawain sa gawain ng kanyang kaibigan. Kaya dapat ay tingnan ng tao kung sino ang kanyang kinakaibigan. So yan ay napaka ano yan sa atin, di ba? Sabi nga nila, sabihin mo kung sino ang kaibigan mo at sasabihin ko kung sino ka. So kapag palagi kang makisama doon sa naninigarilyo, natuto ka rin manigarilyo. Ganun din na amoy sigarilyo ka kahit hindi ka naninigarilyo. So yan ang napakalaking epekto nito. Kaya kailangan pumili tayo ng tunay na kaibigan. Ano yung tunay na kaibigan? Yung magpapaalala sa'yo na sa oras na ikaw ay nakakalimot. Mga kaibigan mo na ituturo nila sa'yo ang kabutihan. Ituturo nila sa'yo, papayong kanila, kahit minsan ay masakit ang payo nila sa'yo, pero kapag nakita nila na may pagkukulang ka, may pagkakamali ka, itatama nila itong pagkakamali mo. Yan tunay na kaibigan. Kasi ayaw nila na magkasala ka, ayaw nila na minsan, hindi nagsasalang kapatid, sasabihin, kapatid, magsala ka. Kaibigan, magsala ka. Kasi ang sala ay haligi ng Islam. So, isa sa dapat na kapag nakita mo yung kaibigan mo na pinapayuhan ka sa mabuting gawain at pinapayuhan ka na iwanan mo ang tinatawag na masamang gawain, iwanan mo ito, yan ang tunay na kaibigan. Yan ang tunay na kaibigan na hinahanap ng tao na dapat na maging kasama ng tao. Okay. Kabilang din sa dapat na dapat o tamang pamamara ng pagpili o pakikitungo sa kaibigan ay dapat takpan natin kung anuman ang kanilang mga kapintasan.
takpan natin kung ano man ang kanilang mga kapitasan at itago natin ang mga sikreto ng ating kaibigan. So dito, subhanallah, napakahirap ito minsan, ano? Kasi hindi maiwasan ng tao yung tinatawag na mag-chismis, i-chismis niya ang kanyang kaibigan. Ngayong araw, nag-usap sila ng kanilang kaibigan. Pag naghiwalay sila, mayroong ibang kasama siya, tapos ikwento niya yung mga sekreto ng kanyang kaibigan. Hindi po maganda ang bagay na yan. So, unang-una ay dapat pagtakpan natin ang mga kapintasan ng ating kapatid, ang ating kaibigan. Hindi yung ikukwento mo sa iba ang kapintasan, di ba, ng yung kaibigan. Sila pala ay mahirap, sila pala ay ganito, yung kapatid niya pala ay ganito. Subhanallah, kahit hindi naman tinatanong ay nagbibigay ng information. So siya ito sa hindi magandang kaugalian ng isang tao sa kanyang kaibigan, yung tinatawag na chismis mo yung kapatid mo, yung kaibigan mo, yung panlilibak, lalo pa kaya yung tinatawag na paninirampuri, mas malaking kasalanan yun. Siraan mo yung tao na kaibigan mo, pagtalikod mo yung kaibigan mo na asahan mo siya yung dapat na pagkatiwalaan mo, siya pala hindi mo mapagkatiwala, siya pala yung nagbibigay ng mga sikreto mo. So dito, una-una, kasama ito, yung sikreto ng ating kapatid, kapag sinabi sa iyo na ito ay sikreto, nalaman mo yung sikreto na ito, dapat hindi natin ito ilabas kasi sikreto ito, tayo pinagkatiwalaan ito. Ha? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Umar bin Khattab, na gusto niyang nag-offer siya kay Abu Bakr as-Siddiq. Napakasalan ni Abu Bakr as-Siddiq ang asawa, ang anak ni Umar bin Khattab na si Hafsa. Pero hindi nagsalita si Abu Bakr as-Siddiq. At pagkaraan ng ilang araw, ilang buwan namanhikan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Hafsa. Pinakasalan niya si Hafsa. At kinausap ni Omar radiyallahu anhu si Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, sinabi niya, bakit hindi ka sumagot nung iho-offer ko sa iyo ang anak ko na si Abu Bakr as-Siddiq? Sabi niya ay dahil sa narinig ko kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusto niyang pakasalan si Hafsa, gusto niyang pakasalan, pero dahil sa hindi pa niya nasasabi ito ay hindi ko kaya na sabihin ang sikreto ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So ang mga sikreto ay dapat sa kaibigan. Hindi pwede na lahat ng tao ay sabihan mo dahil yan ay pinagkatiwala sa iyo ng kaibigan mo. Yan ay yan ay dapat na maging kaugalian ng ano. So napaka iba-ibang napaka minsan mas masakit na yung pinagkakatiwalaan mo ay sila yung mga tao na nagpapalaghanap ng mga sikreto mo, di ba? So hindi yun maganda, mas masakit pa yun, lalo kung kaibigan mo talagang ang tao na nagpapalaghanap ng mga sikreto mo, yung mga kapintasan. So yan ang isa sa mga dapat gawin sa pakikipagkaibigan, na takpan ang mga kapintasan ng kaibigan, at ganun din na yung tinatawag na lalo na yung mga sikreto na pinagkatiwala sa iyo. Okay? Nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah, sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim, na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man ang takpan niya ang kapintasan ng kanyang kapatid na mananampalataya, ay tatakpan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga kapintasan sa araw ng paghukom. Allahu Akbar. Napakalaking gantimpala ito. Okay, panglima ay yung tanggapin natin ang paghingi ng tawad ng ating kapatid kung may pagkakamali siya. Ganun din na magtiis tayo kung may pagkakamali ang ating kapatid. At yung tinatawag na pagtanggap sa ano, bigyan natin ang kadalasan kasi ito minsan, kabilang sa ano yung pagtanggap sa paghingi na paumanhin ng kapatid natin, yung bigyan natin sila minsan din ng tinatawag na kadahilanan. Si nag-away minsan, nagkaroon ng alitan o hindi pagkakaunawaan si Abu Bakr at saka si Umar radiyallahu anhu, ay agad na humingi ng tawad si Abu Bakr as-Siddiq kay Umar bin al-Khattab. Ngunit sinabi ni Umar, dahil sa nagalit si Umar dahil nagkasala ito si Abu Bakr as-Siddiq, sabi niya, hindi sinabi na hindi kita patawarin. Agad pumunta si Propeta, si Abu Bakr as-Siddiq, pumunta siya agad kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya na, ya Rasulullah, ako humingi, kami nagkaroon ng konting pag-aaway at nagkamali ako kay Umar bin al-Khattab, pero humingi ko ng tawad at hindi ako pinatawad. At hinintay niya hanggang dumating si Umar at sinabi, nagalit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapag tayo
sinabi niya, bakit niyo iiwan ang si Abu Bakr as-Siddiq na noong ako ay nagpalaganap ng Islam ay walang naniwala sa akin at siya pinakaunang pinasinungalingan ako ng mga tao maliban kay Abu Bakr as-Siddiq na siya ay pinatotohanan niya, tinanggap niya ang aking mensahe. So isa yan sa mga patunay na narapat sa isang tao na kapag humingi ng tawad ng kanyang kapatid, ibig sabihin ay tanggap niya ang kanyang pagkakamali. Kung hindi tayo tatanggap ng paumanhin sa ating kapatid, ay walang matitirang ang kaibigan natin. Dahil wala namang taong perpekto, lahat tayo nagkakamali. Kung ikaw ay nagkamali, siyempre ikaw rin ay hingi ng tawad. So dito, makikita mo yung tinatawag na, sabi nila na give and take na ano. Kumbaga, kung ikaw rin ang magkasala, dahil lahat naman tayo nagkasala. Paano kung ikaw ang nagkasala, tapos humingi ka ng tawad, hindi ka patawarin? So yun ay minsan masakit din, lalo na pag matalik mong kaibigan. Isa-isa dapat na tanggapin natin ang kanilang paghingi ng tawad, may pagkakamali sila, tanggapin natin ang kanilang paghingi ng tawad, magtiis tayo sa mga bagay na tinatawag na minsan mga pagkakamali ng ating kapatid. Lahat po tayo nagkakamali. Kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawabin. Lahat ng angkan ni Adam ay nagkakamali at ang pinakamainam sa kanila ay silang mga nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. So tayo nagkakamali tayo lahat. Kaya dapat ay tanggapin natin ang paghingi ng tawad ng ating kapatid. Ganun din na maging positive tayo palagi sa ating kapatid. Huwag tayong mag-isip ng negative palagi sa ating kapatid. Halos lahat tayo dito nagpapayuhan kasi tayo nagkakamali tayo sa mga bagay na ito. Makikita natin, mapapansin natin na minsan tatawag tayo sa ating kapatid, hindi makasagot. Sabi natin, mag-isip na tayo agad ng masama. Minsan mag-message tayo na sin, ha? Na sin. Pero subhanallah, mag-isip tayo na masama. Bakit hindi nag-reply? Napakasama naman nito. O kaya minsan nakita kayo sa isang lugar, pero hindi kanya napansin. Sabi mo, napakamayabang naman ni ganito. Na, okay. So ganito mga bagay, dapat nating bigyan ng maraming reasons yung kapatid natin. Kung bakit nangyari ito, may mga reasons. Hindi natin alam, wallahi latin. Minsan, nag-away sila ng asawa niya. O minsan, wala siya sa mood kasi nag-away sila ng asawa niya. O may mga problema siya sa buhay. May mga pagsubok siya sa buhay. Hindi natin alam. Okay, so dahil dito ay maaari hindi kanya napansin. O hindi, nagkamali siya na hindi siya nakamaka-reply agad. So dapat magbigay tayo ng maraming reasons at maging positive tayo sa ating kapatid. Wag yung tinatawag na negative. Nangyari kay Saad at saka kay Usman bin Affan, isang araw nakita sila, nagkasalubong sila, at bumati si Saad kay Usman bin Affan ng pagbati ng Assalamu Alaikum. Dumaan sila, hindi sinapansin ni Usman bin Affan. At umalis si Usman bin Affan. At pagkatapos noon, si Saad bin Abi Waqqas o si Batong Saad na isa sa mga sahaba, pumunta siya kay Umar bin Khattab. Si Umar bin Khattab siya yung tinatawag na khalifa sa oras na yon. At nagreklamo siya. Sabi niya, Ya Amir al-Mu'minin, may nabago na ba sa reliyon? Bakit? Sabi niya, kasi bumati ako kay Usman bin Affan ng Assalamu Alaikum. Nakita niya ako, hindi siya nag-response. Subhanallah. Sabi niya, totoo ba yan? Sabi niya, totoo. Pinatawag ni Umar bin Khattab si tinatawag na si Usman bin Affan. Pinatawag ni Umar. Pagdating ni Usman, sinabi niya, bakit mo hindi sinagot ang tinatawag na salam sa iyo, yung pagbati sa iyo ni Saad? Sabi niya, hindi nangyari yan. Saan? Sabi niya, sinabi ni Saad, nangyari yan. Nagsalubong tayo, bumati ako, hindi ka nag-response. Sabi ni Usman, naalala ko, nagkasalubong tayo, pero hindi ka bumati sa akin, wala akong maalala. Subhanallah, kasi sabi niya, mayroong isang hadith na nasa isipan ko, na mayroong habang ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay dumating, na siya ay nagbibigay ng payo na mayroong panalangin na kapag ito ay ginamit ng tao ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit may biglang dumating na isang Arabi na nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya hindi niya naibigay yung tinatawag na dua. Kasi subhanallah, iniisip ko kung ano ba yung dua na yun. Subhanallah. So sinabi ni Saad na alam ko ang dua na yun. So makikita natin na nagsalubong sila pero may iniisip si Usman bin Affan, hindi niya napansin. So tayo sa ating pamumuhay, maaring ang kapatid natin, kaibigan natin, napakaraming mga problema, may mga ginagawa, maaring ang nagsin doon sa message mo yung anak niya kaya hindi niya napansin, o kaya yung asawa niya kaya hindi niya napansin. So magbigay tayo ng reasons, maraming reasons sa ating kapatid, maging positive tayo. Okay? Kasi maaring tinatawag na may mga reasons na hindi natin alam. Okay. Kasama rin doon,
yung pagtulong sa ating kapatid na mananampalataya sa abot ng ating makakaya kapag ka nangailangan sila. Hindi humingi man sila ng tulong sa atin o hindi, kapag kaya natin ay tumulong tayo. Nabanggit nga sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kapitbahay naman ito na sinabi ng propeta na hindi tunay o hindi kumpleto ang pananampalataya ng isang tao na siya ay natulog na busog at ang kanyang kapitbahay ay natulog na gutom, na walang makain. Na alam naman ng tao na ito na yung kapitbahay niya ito ay nagugutom, walang makain at siya ay mayroong pagkain na pwede naman nang bigyan pero hindi niya tinulungan. So dito sabi ng propeta, hindi kompleto ang kanyang iman o pananampalataya. So dito, makikita natin ang pagtulong sa kapwa, lalo na sa iyong kaibigan. Sa iyong kaibigan, minsan nahihiya ang kapatid mo. Minsan nahihiya ang kaibigan mo. Hindi niya masabi sa iyo. Pero tingnan mo kung anong sitwasyon. Kung meron ka maitutulong sa pamamagitan minsan ng yung ibang tao, pwede mong tulungan sa trabaho niya, sa ibang ano. Maaring nahihiya ang iyong kaibigan mo o kapatid mo. Pero ikaw na binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayahan, ay tulungan mo siya sa abot ng iyong makakaya. Nabanggit sa tinatawag na ano, sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na ahabbun nasi ila Allah ta'ala anfa'uhum linnas, ang pinakamainam na tao kay Allah subhanahu wa ta'ala ay silang maraming na itutulong sa mga tao. Allahu akbar. Paano pa kayo yung kaibigan natin, ano? Yung kaibigan natin kung sila ang matulungan natin. Okay. Kabilang din sa tinatawag na ano, isa sa mga kwento na naalala ko na mayroong isang ano, isang tao na yung kaibigan niya na yun ay tinatawag na kapag bumibili siya ng mga prutas ay doon sa isang kaibigan niya at sinasabi, pinapa-late niya yung presyo ng binibigay niya. Okay? So nalaman lang nung kaibigan niya, syempre yung kaibigan niya nalaman din ito dahil kapag pumupunta siya sa ibang ano, iba yung presyo, mas maliit ang presyo doon. So kabilang yan sa pagtulong. Dahil hindi kailangan na ipakita mo yung tulong, yung tinatawag na ipakita mo sa tao, sa ibang tao, o kasi minsan nahihiya ang kapatid mo o yung kaibigan mo. So siya, yung pamamaraan niya, napakaganda kasi pag bumibili ang kanyang kaibigan sa kanya, pinapalit niya yung mga presyo bilang tulong niya dun sa kaibigan niya. So isa yan sa mga maraming paraan ng pagtulong sa kapatid na yung hindi nahihiya yung kapatid natin. Okay, kabilang din sa dapat ay yung tinatawag na yung samahan natin ang kapatid, yung kaibigan natin, kapatid natin sa oras ng kalungkutan at oras ng kasiyahan. Hindi po, kasi maraming mga magkakaibigan, sa oras ng kasiyahan, mayaman ng kanyang kapatid, may katungkulan ng kanyang kapatid, marami siyang kaibigan. Pero pag ano na, wala na siyang pera, wala na siyang katungkulan, wala siyang kaibigan. Masakit man, pero maraming ganyan. Yan ang tinatawag na mga tao na hindi nakipagkaibigan para kay Allah, nakipagkaibigan para sa kanyang sariling kapakanan. Kaya nung nawala na yung kapakanan, wala na yung kaibigan, subhanallah. Kaya dapat yung sinabi natin sa pinakauna na para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung sinasabi natin na dapat ay samahan natin ang ating kapatid sa oras ng kasiyahan, sa oras ng kalungkutan. Sa isang hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag binisita mo ang kapatid mo na nagkasakit ay 70,000 ng mga anghel ang mananalangin sa iyo na ikaw ipatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa iyong pagbisita lamang sa kapatid mo na may sakit. Allahu Akbar. At mula nung umalis ka sa lugar mo, papunta ka sa tinatawag na pagbisita mo doon sa may sakit na kaibigan mo, kapatid mo, hanggang bumalik ka ay yung 70,000 ng mga anghel, sila ay nananalangin na patawarin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Mga anghel, dahil lamang sa iyong pagpapakita ng pagmamahal mo sa iyong kaibigan, sa iyong kapatid na may sakit. Kaya ganoon din, sa Islam, makikita natin, obligado ang tinatawag na kapag mayroong ikinasal na kapatid o kaibigan mo, yung anak niya, ano, inimbitahan ka, obligado na pumunta ka. Maliban lamang kung may valid reason ka na hindi ka makakapunta. Pero obligado kapag inimbitahan ka sa mga ganyang okasyon. Bakit? Para ipakita mo, para sa Islam, ang turo sa atin ng Islam, ipakita mo sa iyong kaibigan, sa iyong kapatid, na masaya ka sa kanyang kasiyahan. Di ba? Sinabi sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kahit ito, sapat na ito na hadith eh, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sa hadith na ito, sinabi ng propeta, hindi magiging kompleto ang iman o pananampalataya ng isa sa inyo maliban sa mahalin niya sa kanyang kapatid ang gusto niya sa kanyang sarili. Yan ang turo sa atin ng Islam. Gustuhin natin sa ating kapatid ang mga bagay na gusto natin sa ating sarili.
Okay? Kabilang din doon na yung dua, ha? Yung dua o panalangin natin sa ating kapatid sa oras na mangailangan sila. Ano, manalangin tayo, Ya Allah, patawarin mo ang aking kapatid sa kanyang pagkakasali. Ya Allah, kung namatay na, ganun, manalangin tayo sa ating kapatid. Huwag natin kalimutan, lalo na yung mga namatay na kaibigan natin, mga kapatid natin, kasi kailangan nilang yung dua natin. Pero yung halimbawa, may mga kapatid tayo, nagkasakit yung nanay niya, nagkasakit yung kapatid niya, nagkasakit siya. So, ito yung oras na kailangan natin din magdua para sa kanila. Ya Allah, palakasin mo sila. Ya Allah, tulungan mo sila. Kung may mga pagsubok sila sa buhay, Ya Allah, kung mag-aati ng exam, pwede. Panalang, Ya Allah, papasahin mo ang aking kapatid, yung aking kaibigan sa exam. So, isa po ito. Kasi, alam niyo ba kung bakit? Sa hadith na nabanggit ng propeta, sallallahu alaihi wasallam, kapag nanalangin ka sa iyong kapatid, na hindi alam ng iyong kapatid, ay mayroong anghel na nagsasabi na Ya Allah, tanggapin mo ang panalangin ng tao na ito. Ikaw ngayon, nanalangin ka sa iyong kapatid, sabi ng anghel, Ya Allah, tanggapin mo ang kanya panalangin. At ganun din, nabiyayaan mo rin siya, subhanallah, ng kanyang katulad ng kanyang panalangin. So ibig sabihin ay gaganti pala ang kanyang Allah subhanahu wa ta'ala dito pa lang sa mundo dahil sa iyong panalangin, sa iyong kapatid, sa iyong kaibigan. Okay, kaya yung panalangin, ganun din ay kasama rin sa dapat nating yung tamang pakikitungo ay yung pagpapayo sa ating kapatid. Palagi natin, huwag natin kalimutan ito. Hindi man natin sila matulungan sa kayamanan o sa gawain, sa anuman, ay ang pinaka maliit na may papayo natin sa kanila, ay maliit na may bibigay natin na tulong sa kanila ay yung pagpapayo. Halimbawa, hindi nagsasala, payuhan natin sila na magsala. May mga problema sa buhay, kailangan niya ng kaibigan na magsasabi sa kanya, magtiis ka, yan ay pagsubok ng Allah. Bakit minsan may nagpapakamatay? Dahil walang nakakapag-advise sa kanya na, minsan may Muslim din nagpakamatay. Pero karamihan talaga, mostly, 99% ay hindi mga Muslim ang nagpapakamatay dahil sa ano. So, kapag nakita mo may problema, kapatid mo, kahit payuhan mo lang siya, kapatid, yan ay pagsubok ng Allah, kaya mo yan, magtiis ka kay Allah. So, yan ay tinatawag na kailangan ng kapatid mo. Halimbawa, nag-away sila ng asawa niya, then ikaw ang humingi sa'yo ng payo. So, huwag mong payuhan, maghiwalay kayo, walang kwentang babae yan, subhanallah, kaya dapat pumili tayo ng mabuting kaibigan. Kasi pag kaibigan mo, talagang delikado yun. Subhanallah, kaya dapat, misan, gusto ko nang hiwalay na aking asawa. So, alhamdulillah, dumating ka sa iyong kaibigan, mabuting tao ang kaibigan mo. Kapatid, normal sa mag-asawa, nahihiwalay, normal tayo nagkakamali. So, ikaw ay magpakupukup kay Allah mula kay Shaitan, mula sa mga bulong ni Shaitan. Ikaw ay ano, lahat tayo nagkakamali, may kabutihan ng asawa mo, mabuting tao sa, so magiging maayos ang kanilang pamilya. Ganun din, may kaaway siya, ha? Gusto niyang pumatay ng tao, so payuhan mo siya ng kapatid, hindi maganda ang ganitong gawain, maganda magtiis tayo para kay Allah. So ito ay tinatawag na mga bagay na yung pagpapayo, kasi ang salita kapag ginamit mo sa kabutihan ay napakalaking gantipala, ha? Okay. Ganun din kapag ginamit mo sa tinatawag na kasamaan, maaaring makapagligaw ang bagay na ito, yung tinatawag na salita. Kaya ang salita ay dapat dapat itong bantayan ng isang tao, yung kanya binibitawan ng salita. Okay? Kaya gamitin ito sa maganda, itong salita. Okay. Kasama rin sa dapat nating ito pinakahuli ay wag na wag natin putulin ang ating koneksyon sa ating kapatid na mananampalataya. Huwag na huwag natin putulin ang ating koneksyon sa ating kapatid na mananampalataya. Nabanggit sa hadith ni Imam Bukhari, napakarami ito. Sana kung may tamaan man dyan, inshallah, hindi ito pantama, kundi ito ay tinatawag na para itama natin kung may pagkakamali tayo. Okay? Dito sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lirajulin ayahjur akhahu fawqa thalatha layalin. Okay? Sabi sa hadith, hindi pinapahintulutan sa isang tao, isang lalaki dito sinabi, pero pasok ang babae dito, na putulin niya, hindi niya pansinin ang kanyang kapatid nang sa loob ng 3 araw. Subhanallah. 3 araw ang sinabi sa hadith na ito na hindi pwede. Dapat ay pagkaraan ng 3 araw ay magbabatian kayo ng salam. At nabanggit sa hadith na ito, ang pinakamainam sa kanila ay yung naunang bumati ng salam. Ilan sa atin? Mga kaibigan, kapatid sa Islam, hanggang ngayon di pa sila nag-usap. Bakit? Dahil lang sa mga misa maliit na mga bagay. So yan ay nabanggit sa hadith na itinataas ang ating gawain sa araw ng Lunes at araw ng Webes.
maliban sa mga tao na dalawa. Una, gumawa ng shirk. Pangalawa, ay yung tinatawag na mayroong silang hidwaan sa kanyang kapatid, hindi sila nag-uusap. Pinutol nila kanilang koneksyon. So yung bagay na yan ay dahilan na hindi nakapending ang gawain ng tao. Okay? Nakapending ang gawain ng tao na hindi pa tinataas ang gawain ng tao. Bakit? Dahil doon sa tinatawag na hindi sila nag-uusap ng kanyang kapatid. Kaya lahat po ng may kapatid na mayroon siyang hidwaan sa kanyang kapatid, ay sikapin po natin na makahingi na tayo ng tawad. Ganun din kung sa iyo nagkamali ang kapatid mo, ay tanggapin mo ang kanyang tinatawag na paghingi ng tawad. Kaya magbatian ng assalamu alaikum. Yan ang isa sa payo sa atin ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Dito po, hanggang dito lamang po ay yung mga payo natin sa bawat magkakaibigan. Narapat po na isabuhay natin itong mga payo sa abot ng ating makakaya, dahil ito po ay halos lahat ay nanggaling sa mga hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung tissue. Alhamdulillah. So, magsabi kayo ng ano, yarhamukallah. Hadakumullah, subhalakum. Dito yung ano sa hangin dito sa ano, sa Taif na minsan nakakasipon na. So alhamdulillah, isa po ito sa malaking biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil isa po sa turo sa atin ng ating relihiyon ay ang pakikipagkaibigan, ang pagmamahal sa kapatid. Lahat po tayo ay nagkakamali. Palagi po natin itong alalahanin. Lahat po tayo ay nagkakamali, may pagkulang. Lahat, wala pong perfecto sa atin. Kaya narapat po na tayo ay tinatawag na marunong ding magpatawad. Isa po sa pinakamagandang biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil turo ito ng ating relihiyon. At hindi po tayo magiging tunay na masaya sa ating pamumuhay kung puno ng galit ang ating puso sa ating kapatid o kaibigan. So, kung mayroon man tayong galit dito, tanggalin po natin yan. Magpatawad tayo. Wallahi, isa po sa pinakamagandang biyaya sa iyo ng Allah, at magiging masaya ka kapag ka ikaw ay nagpatawad sa iyong kapatid. Tanggalin mo kung mayroon man yan dyan. Linisin mo yan para kay Allah. Sinabi ng hadith, sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na man taraka shay'an li ajlillah awwadahu Allahu khairan minha. Sino man ang iwan niya ang isang bagay para kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung galit na yan, yung sama ng loob na yan, yung mga ano na yan, ha? Iwan niya ito, magpatawad siya, ha? Ibalik niya yung kanyang pakikipagkaibigan, asa papalitan sa kanyang Allah subhanahu wa ta'ala, napakainam na bagay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Ano bang hinihintay natin? Ang gantimpala ng Allah? Ang gantimpala ng Allah dito sa mundo sa kabilang buhay? O yung tinatawag na hindi tatanggapin ang ating gawain dahil sa ating pakikipag-away sa ating kapatid? So ganyan po ang Islam. Yan ang turo sa atin ng Islam. Tayo po ay nagpapayuhan, dahil ang sabi ng Allah sa Banal Quran, fadakir inna fa'atid, fadakir, ano ba yung nabanggit sa ayah? Naalala ko yung ayah na sinabi ng Allah, hindi ko ano maalala, na sinabi ng Allah na magpaalala ka o Muhammad, dahil tunay na ang pagpapaalala ay makakapagbigay ng kabutihan sa lahat ng mga mananampalataya. So tayo po ay nagpapayuhan sa bawat isa, dahil tayo po ay magkakapatid. Panatiliin po natin ang ating pagkakapatiran. Kung may pagkakamali ang ating kapatid, tayo po ay magpasensya. Lahat po tayo nagkakamali. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo, sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wa rahmatullahi wa barakatuh. At ako po muli nagpapasalamat sa inyo, at malamig na gabi po sa inyong lahat. Alin? May question. Anong question? Hindi ko marami kasi ano. Anong question? Basahin mo. Okay na. May question and answer tayo, pero painom ako. Alin. May question dito. Question? Okay. Ang hindi... dito, ipanalangin. Pwede bang ipanalangin? Basahin natin ulit, ano? Kahit ba hindi Muslim, ang kapatid na kaibigan, pwede na rin silang ipagdasal at dumalo sa kasal ng hindi Muslim? Iba ito. Ato. Okay. Yung panalangin, syempre, isa sa pinakamainam na panalangin sa kapatid mo ay yung magpatuloy ang kanyang gabay. Pero kung kaibigan mo na hindi Muslim, isa sa ipanalangin mo kay Allah ay gabayan siya ng Allah para maging kapatid kayo na lahat kayo ay Muslim. Ang pagpunta naman sa kasal ay
mas mainam hanggat kaya hindi pumunta, dahil lalo na kung mayroon silang mga sariling natatangi sa kanila ng mga pagsamba sa ano nila, sa sariling ano nila, sa kanilang relihiyon, hindi po tayo pinapahintulutan. Halimbawa nung may mga ano sila doon, may mga bato, pag nandun ka na sa simbahan, meron silang mga sariling mga dasal doon, meron silang iba't ano doon. So, hindi tayo pinapahintulutan sa Islam sa ganung pamamaraan. Maliban lamang kung kinakailangan talaga. Kung kinakailangan talaga. Pero, ang pinakamainam hanggat kaya, kung lalo na sa mga simbahan na hindi tayo pumunta. Okay? Hanggang dito lamang siguro. Wala ibang tanong? Wala ibang tanong? Alhamdulillah, sana ay pangalagaan kayo ng Allah, ganti pa lang kayo ng Allah. Magandang gabi sa inyo, malamig na gabi sa lahat po ng mga taga-Taif. Malamig dito, kaya po alhamdulillah, medyo sinisipon tayo, ano. So alhamdulillah, ako pinagpasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.